Hindi pa kayo ng shot ito. Ang ina mo talaga si Ian, hindi na nakakita. Go! Wala ba yan? Ay! Oh, nakabinakan din! Ah! Peter! Ay! Sorry, yung turong mo sa Mexico. May bakpan ka di naman, no? Marating. Oh, akin yan. Ito. Ako ko, okay na. Ay, baka mo. Ito. Wala ko hindi gagamitin. Tama dun yung... Ano hindi gagamitin? Dennis! Ano yun? Ingat sir, ingat. Ingat sir ha. Oo, kababalik mo lang sir eh. Kaya nga, makakabawi ka rin yan. Oh, bukas? Oo, Monday. Sige sir, sige sir. Tagal pa? Isa pa? Isa pa sir? May laro pang isa? Madami pa? Ah.
Ay, kung hindi natin natin kung paano matagal. Ay, nasa, okay na sana yung mga dyan sa pare. Mga madyan sa ano. Grabe pa nga natin na Steven naman kanya mag-ibig. Lahat may ako. Hi guys, just watch lang kayo. Tournament po ito. Badminton tournament.
papalit. Si Art ang papalit.
Grabe yung mga palo eh. Sumuko ang shuttlecock. Grabe guys. Nawala yung ulo ng shuttlecock. Lalakas kasi ng hampas. Labo-labo kasi ang hampas eh. Good na tayo? Good na? Ano yung in-announce na? Ano yung in-announce? Top 1 sa mga bracket. Sa bracket? Sa mga kada bracket. For bracket, maglalaban-laban? Oo, mga ano na, mga crossover na. Okay. Pero top to top naman. So hindi pa talaga tayo pasok sa pinaka quarter final. May pag-asa na si top 2. May pag-asa na si top 2. Ha? Ano na? May pag-asa na si top 2. Wala pa? Anim pa tayo maghaharap pa. Dalawa-dalawa, tatlong bracket, anim. Dami pa pala sa Dalawang panalo pa. Siguro mapasok tayo top 2. semis tapos mga championship. Ito naman guys, Pickle. Grabe na lang practice.